So magandang umaga po sa ating lahat at lalo na sa mga tagapagsubaybay sa ating mga video at sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers. Magandang umaga po sa ating lahat. So bago po tayo magpatuloy mga par sa ating video reaction, paki-subscribe naman mga par upang palagi po kayong updated sa mga video reaction natin. So ngayon mga par ay sinasabi ng Malacanang na dismayado daw si Bongbong Marcos na nakaalis doon sa Senado si Senator Bato de la Rosa. Bakit dismayado si Bongbong Marcos? Di ba sinasabi ni Bongbong Marcos na wala siyang utos na huhulihin si Bato. Tapos ngayon, dismayado si Bongbong Marcos. So, ibig sabihin, may kinalaman si Bongbong Marcos sa paghuhuli kay Senator Bato de la Rosa. Dahil bigo sila sa paghuli kay Bato de la Rosa. Sinasabi nila na hindi daw nila huhulihin si De La Rosa. Alam nyo mga par, itong si Bongbong Marcos ay nakapakasinungaling. Nakapakasinungaling talaga mga par si Bongbong Marcos. Di ba nung dumating si Bato de la Rosa sa Senado upang mag-attend sa session nung nakaraang araw, bakit nandoon na ang taga-NBI? Bakit nandoon si Trillanes na may hawak daw na warrant of arrest upang huhulihin si Bato? Tapos bigo silang nahuli nila si Bato de la Rosa. Tapos sasabihin nila na hindi nila huhulihin si Bato. Kung hindi man nila huhulihin si Bato mga par, bakit hinahabol nila doon pa mismo sa loob ng Senado? Pagkatapos doon sa habol nila kay Bato, kasi bigo sila, si Bongbong Marcos ay naglabas ng video na wala siyang utos na huhulihin si Bato. Nagsabi ang Malacanang na dismayado daw si Bongbong Marcos sa pag-alis ni Bato de la Rosa doon sa Senado. So, ibig sabihin, may kinalaman si Bongbong Marcos. Naghugas kamay lang si Bongbong Marcos mga par dahil bigo sila na mahuli si Bato de la Rosa. Yan po ang totoo. Dahil itong Bongbong Marcos na to ay napakasinungaling talaga. Palaging naghugas kamay kapag sila po ay napalpak. Di ba dati mapar nung hinuhuli din nila si Duterte, Tatay Digong, di ba naghugas kamay din si Bongbong Marcos na wala daw siyang kinalaman sa paghuli kay Duterte. Pero mapar, hindi yan magawa kung walang utos sa presidente. Kung meron mang pinaka-sinungaling sa tao dito sa mundo mga par, walang iba kundi si Bongbong Marcos. Palaging nagsisinungaling, palaging naghugas kamay. So hanggang dito na lang po tayo mga par. At magandang umaga po sa ating lahat.